morning. Today is 23rd of May. And ngayon, tulungan niyo ako. Magluluto tayo ng chicken. Tapos, ilalagay natin sa oven. So guys, without further ado, let's get started. Ito yung mga ginagamit ko pag nagluluto ako ng, yung sa chicken, yung nilalagay sa oven. Nilalagyan ko siya ng salt, konting salt. Tapos, ground black pepper. Tapos ito, di ko mabasa kasi Polish. So, nilalagay is konting salt. Ito, inaano ko siya yung spread. Lalo lang sa loob. Yun. Tapos, may sana may mga herbs. Kaso, wala na kasi yung lagayan namin, nasira siya. So, ayun, kaya ito na lang muna yung gagawin ko. Kasi, yung yung isang pangluto namin sinauli ng asawa kasi di niya nagustuhan. So, kaya sa oven ko lang siya luto. Is itong ground pepper. Nasaan na kayo? Ito. Hindi masyado kasi siya, yung itong pepper, tawag nito? Magiging maanghang masyado. Di ako mahilig sa maanghang. Kaya hindi ko siya lagyan ng marami. Diyan din sa loob, para may lasa sa loob. Siya ginagawa ko, pero mamaya ko pa itong lutuin para masip-sip niya talaga yung lasa. Tapos ito, hugas muna ako kamay. Lang to guys, tansya kung gaano siya karami. Yung gusto nyo. Ako kasi alam ko na kung siya, kung anong lasa. Kasi, hindi naman kami everyday nagluluto nito, pero, nakasanayan ko na siya. Kaya, alam ko na kung ganun, kung gaano karami siya. Hindi ako pro hindi ako pro magluto. Kasi di talaga ako marunong magluto. Natuto lang ng konti nung dito na kasi syempre nasa bahay lang ako. Tapos kailangan kong magluto kasi may may pamilya. So, ito na siya guys. Tapos na siya guys, madali lang to guys. Tapos mamaya ilalagay ko siya sa oven ng 170 degrees. Tapos, ko siya ng 1 hour and a half. Tapos, lutong-luto na to. As in, wala na siyang, yung tugo. Wala na. So, yun lang siya, guys. Ipapakita ko na lang pagluto na kasi mamaya pa to lutuin. I think 3 o'clock. Tapos, ngayon, mga mga 10. So, inaano ko lang siya ng maaga para siya, yung masip-sip niya yung lasa. So, yun. So, yun lang guys. So, maraming salamat sa panunood. Ay, sa susunod ulit. Bye-bye! Wow!